magjowa na din. Kaya mo, magjowa na agad na. Hindi, Yuri. Bakit lalaki pa? Hindi, Yuri. Sabi niya daw, sana kando. Kando, gusto mo ga. Bukoy na daw si Buda. Tapos daw si Kando. Sige yung baby mo. No. Saan ka? Kando. Hello, Ate Gina Mix. Good evening. Hello, Sis Karen. Good evening. My cat is so noisy. Yaki, maingay. Good evening. Asal! Ang inay ni Yaki. Kanain na natin, masarap yan. My cat. So, ay, ano ba? Kulit din eh. Mag-iingay din. Huwag na, puro candy ka na. Masisira na yung ngipin mo. Gina Mix. Wait lang, Ate Gina. Check natin yung iyong channel. Bakit? Sige. Malamig dito eh. Malamig dito sa loob. Yung ginagawa mo, meron pa dito. Subukan tayo. Ay, suda. Ha? Wala pa. Yellow, meron! Doon sa hagdan niya.
taga saan ka, host? Taga ano? Batangas. Ikaw? Chan. Wala ka pa palang ano, no? Moderator. Ay, hindi, mayroon na. Ah. Dikit na. Watch ko tong ano, pinakabago mo, yung depende sa pakikisama. Ay, itong pakikisama eh. Madilim ang paligid, may tumawag sa pangalan ko. Maglinis ka na ng katawan mo ng abuda. May tumawag sa pangalan ko. Hello, Ate Icy. Kumusta? Gumalaw ba? Gumalaw? Gumalaw ang WH mo, ate. May bago ka ng upload. Check ko lang. Hallelujah. 6 hours ago. Sa main ko, napanood ko na to, yung guide papuntang Hong Kong. Wala dito. Tapos, idagdag ko tong 20 minutes mo. Part 2 ng travel namin sa Macau. Kaya lang. Oo, sumipag ka parang nag-upload ka, tapos nag-live ka na, no? Play ko tong guide papuntang Hong Kong, tapos yung papuntang Macau. Oo. Kahit hindi ako makakapunta ng Macau, talagang pinanood ko.
Ay, hindi. Ng Hong Kong, I mean. Naka-play dito si ate, Gina Mix Vlog. Dikit na sa ninja ko. Naka-play ka na sa IC. Mamaya, pag wala pang dumating, continuous ko lang. Oo! I-ano mo lang, i-full charge mo muna yung cellphone mo. Tapos, di ba, full charge yun. Live mo na. Tapos, pag malolobat na, o di, stop na, patay. Ganun. Minsan nga, ginagawa ko pa, full charge. Live ako. Nung hapit na hapit talaga. Tapos, pag malolobat na, nakasaksak siya, tapos bawasan mo lang yung brightness. Tapos, pag full charge na ulit, tanggal. Tapos, nakatambay na naman. Tapos, pag nalobat na yon, tama na. Kasi na yun eh. Para magto 24 hours ka na. Hello, Ahmad! Mali mo balang araw makapunta ka din ng pag tumaas na revenue. Oh, sabi nga nila malapit lang daw yung Hong Kong. Grabe naman, passport. Wag na, dito na lang ako sa Pilipinas. Tako ng Palawan, ng Baguio. Tagaytay kasi na rides na namin eh. Hello, Sis Melinda. Good morning. Good morning. Good morning para bukas. 55 subscriber. Ahmad, are you serious? To your account? It's only 56 subscriber. Okay. I will add one. Para wala namang wala namang masabi. This is Mel. Wait, let's Mel. Nag-live ka na, Sis Mel? Pasyal ka din ibang bansa. Saan ayaw ko? Di ako marunong mag-Chinese. Di ako marunong, baka maliga ka dyan. Di ako marunong magbasa ng Chinese. Hello, Sis Karen. Puntahan ko muna si Sis Melinda. Ba't ka nang Sis Melinda? Nawala yung moderator mo. Ano nangyari? Patay, naglason. May kasalanan nata ako. Pasyal ka sa New York, France. Asus! Wala man kwarta, oy. Kahit may kwarta, oy. Doon na lang ako sa Palawan. Sa Baguio. Saan pa ba? Sa Disneyland. Yan. Diyan na lang ako pupunta. Si Smell, panoorin ko tong unang ligo sa dagat ni Bunso. Pero parang napanood ko na ito noon. Tignan ko kung na-like ko na. Kung na-like ko na ito, napanood ko na. Na-like ko na nga. Hanap na lang ako iba, si Smell. Yung luma mo para mabuhay ulit ang ating nakaraan. Masarap mag-ikot dito. Dito na lang ako. Water lily. 6 na buwan ang nakalipas. Yan, hindi ko pa napanood si Smell. Google it, Anaheim, California.
Ayan, sis, malapit daw siya sa Disney. Hindi, not Disneyland in other country. Only in Philippines, we have a Disneyland here. But it's small only. But it's okay. Ah, good. Very good. Wait lang, nakanino na ako. Meron ba? Thank you, sis, sa play. Yeah! Ano man, sisi, ganun talaga ang ating buhay. Support lang sa bawat isa. Sino pa ba nga magtutulungan kung tayo din laang? Okay, tapos na ako kay Ahmad. Kanino na ako? Si Sis Mel, naka-play na din. Si Sis IC, ongoing. France, do you have channel? Nothing. Sino ba yun nandyan kanina? Ay, si France lang pala. Si France lang pala ang bago. Baka IC hindi pa yun. Hindi pa dikit yung isang cellphone sa'yo, Ate IC. O, di ba nalaki na yung tahanan, 335. 335 ka na. Nag-ugas ka na? Busog ka na? Akala ko ba kumain ka na kanina? Ganina yung gabi na. Gabi na rin naman yung kain mo kanina. Umaga pa yun. Ano umaga talaga yung madilim-dilim pa kanina? Grabe na yung mga bulati mo sa tiyan. Nagugutom pa ako. Ay, mamaya. Okay. Sis, ano yun? Sis Mel, ano yun? Kinuha mong kulay, parang prutas. Ano yun? Yung berry? Blueberry? Cherry? O kaya apple. Naka-play ka pa, sis. Ayan na. Wait lang. Wow! Ayan, naka-play siya. Ito naman si Sis Mel. Parang sarap doon si Smell dyan sa ilog na videohan mo. Parang ang sarap yung maglimas ng isda. May isda ba yun doon? Oo. Sipagan mo lang. Alam mo yung huwag ka munang mag-ibang way. Sa Facebook, kaya mo muna yun. Sa Messenger ka lang muna mag-check. Ayaw mo muna, yung pag-ganon mo dun sa Facebook, di ba mahilig tayo manood ng reels? Wag ka muna dun kasi wala ka mapapala dun.
Ang panoodin mo na lang muna yung mga short video sa YouTube. Doon, madaming mga ano doon. Madaming magiging kaibigan. Kasi doon, at least, ano. Tapos, ang gawin mo, huwag ka kaagad din nagsasab. I-check mo muna yung account niya kung active or hindi. Meron kasing dumaan sa short mo, pero pag chinek mo yung account, 5 years ago, 1 year ago, wala kasi sa YouTube kailangan, pagkakalam ko lang, kailangan dapat active ng 4 months. Ganun. Kaya kapag yung iba, chinecheck ko yung bahay kung may 6 months nang wala nang upload. Hindi ko na pinupuntahan kasi 'di ba maraming account na hindi na malagin. 'Di ba kahit sabi mo ang laki-laki ng bahay pero 'di ba minsan nawawala yung cellphone, ninakaw or nag-blackout na, hindi na na-open yung YouTube. Mahirap kasi mag-ano eh. Sa panahon ngayon ang hirap mag-ano ng YouTube, ng Google, ano to, ng email, di ba? Ang nahihirapan tayong i-ano siya, buksan ulit kapag magpapalit ka ng cellphone. Onin! Lang, onin. Oo. Hindi ka basta pag nakita mo na hindi ka pa nakapag-subscribe, so subscribe mo agad. I-check mo din yung bahay kung active. Sa totoo lang, hindi ako nagsusubscribe ng 5 buwan. Pwede pa yung 4 na buwan, gano'n. 4 na buwan, 3 months, gano'n. Ano tong post, ayan to, bagong upload mo, Unin. Wala na po yan, viral music. Dito na lang ako sa nagigitara ka, mas gusto ko nakikita ka nagigitara. Oh, nag-a-ads. Oh, Nin. Kaya mo dyan. Seven minutes pa lang ako kay Sis Mel. Tapos kay Sis Ate IC. Part to travel namin sa Macau. Oh, dito na ako sa Macau. Nagka-i-start pa lang. 20 minutes to. Matagal-tagal pa. Na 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 na. Ate IC, mas maganda kasi yung ito, di kita, si Onin. Mabait yan, kaibigan ko. Mabait yan. Tahimik lang. Ang kalmadong magsalita pag sa live niya. Pag naka-computer, ilan po ang ng videos? Ano lang, 2 lang binubuksan ko. Katulad yan, kay IC yung isa, tas kay Sismel yung isa, tapos sa'yo tong isa. Cellphone. Hello, Magro. Good evening. Malakas ano daw? Kasi bingi. Sino? Hello, Magro. How are you? Dikit mo na ba yan, Unin?
Diyan pa pala. At Ate Icy, dikitan mo yan si Unin. Good evening daw, sabi ni Magro Onin. Dikit mo na yan. Ay, oo. Yan, bumalik. Nag-loading ako kasi parang nag-stop yung wifi. Onin, itong gitara talagang hindi ko matutunan. Alam mo nung dalaga pa ako, tinatry ko dong aralin, hindi ko talaga masundan. Bakit may mga ganun-ganun? Pero nakakalikha ng iba-ibang tunog, ano? Hindi ko talaga masundan yung letter A, letter B, letter C. Ba't may pa ganun-ganun? Hindi naman letter A yun, hindi naman letter C. Ganun. Mas marunong pa yung isip ko eh. Kaya hindi ako natuto talaga. Madali lang yan. Mahirap nga, hindi ko nga masundan. Tapos, di ba, kailangan pag ganun-ganun mo, sakto din yung ganyan. Wala. Pag ginaganyan-ganyan, wala na, naiwan na to. Bigyan mo na lang ako ng mic, kakanta na lang ako. Ayun, tapos na tayo kay Sis Mel. Na, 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 na. Ikaw, Ate Icy, marunong ka mag-gitara. Pero magandang matutunan din yan yung gitara eh. Hindi ko lang talaga masundan. Pero mahilig naman ako kumanta. Pero sabi nila, di ba, kapag mahilig kumanta ka, matututo din mag-gitara. Hindi talaga. Pagsayawin mo na lang ako, tapos kanta. Ay, Diyos ko. Medyang sis, di ko na napagpatuloy na busy sa work. Maganda rin kasi yan kasi kung marunong kang kumanta o kahit hindi, di ba? Tapos mag-gitara, sasabayan mo lang, di ba? Ang sarap na, para ka ng pantanggal stress din. Na, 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 na. Asan ang pinapanood ko kanina, sis? Lulutan sila. Kanina nakanta ako sa live ko, walang tao Ba't ganon? Walang dumaan? Parang ngayon, Onin, mas gusto ko pa naman bumili ng ng mic. Yung
may mga tawag dito. Anong tawag doon? Yung may patunog-tunog. Yung may patunog-tunog na pinipindot-pindot na gano'n siya. Kaya gusto ko pa naman bumili ng gano'n, tas kakanta-kanta din. Paano yun kung wala namang manonood? Yung sundo. Pero limot ko na siguro. Oo, dapat pinapractice din yan eh. Dapat maya din. Yung tatay ko magaling maggitara yun eh. Alam mo yung gitara niya, yung nakanta, yung hindi mo na kailangan kumanta. Yung tung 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 tung, yung mga ganon. Yung pakakanta, yung kauna-unahang atang aral ng gitara yun. Yung magtitipa lang sila pero parang nakanta na. Maiintindihan mo na kung ano yung kanta. Magla-live lang ako ng siguro 1.5 hour. Pero kung maraming viewers, baka mag 2 hours ako. Kanta na lang din ako sis, wag na din mag-guitar. Kaya nga. Ano nga ate IC eh. Pag may pera na ako, bala ko talaga bumili nung, baka sa susunod mapapanood niyo ako mag-live, kumakanta na ako. Pero hindi ang ilalagay ko, sintonado. Yeah. Sintonado lang kasi hindi naman tayo singer eh, hindi naman tayo katulad nila na alon-alon pa, ganun. Tapos magaganda talaga yung boses nila. Ang ipapamagat ko, let's sing sintonado. Para kahit mapiyok ako, hindi tayo magrereklamo, o di ba? Kung tataas yung boses ko, tapos biglang babagsak kasi hindi ko naabot, huwag kayong tumawa. Bahala kayo dyan. Kaya ipapamagat ko, sintonado. Hindi natutuwa kasi ako sa mga nagla-live na, di ba? Believe ako, hindi ko sila dinadown or Believe ako kasi, di ba? Nakakaya nila humarap ng kahit sabi mo, di ba karamihan pag sa ating kasing Pilipino, kailangan pag kumanta ka, magaling ka talaga, ganun. Pero meron din akong mga napanood na talagang magagaling kumanta. As in, napapatambay talaga ako. Kahit din naman doon sa sintonado kasi natutuwa ako. Comment nga ako ng comment eh. Kasi idol ko siya. Nandyan si Karen kanina eh. Si Karen. Hindi ko pa na-play. Baka hanapin ako. Dikitan mo din yun, Ate IC. Yung Chinese na nag-comment dyan sa taas. Masipag yan. Mag-comment ka lang sa kanya kahit di mo maintindihan yung pamagat. Ay, hindi. Naiintindihan mo pala yun kasi sa Hong Kong ka na alam mo kung ano yung pamagat. Sige nga, translate mo na lang. Nagpopo kasi. Nagpopo na ako kaninang umaga.
Nakiupo lang ako, hindi ako nag-crown seat. Ay, hindi ako nag-live ng solo. Naglalaro din ako dyan dati, nung nakaraang taon. Kaso lang nung binabawian na ako ng binabawian, ayoko na. Pero ano dyan, nanalo na ako dyan ng 4 million. 4 million coins. Di ba ang palit ng 1 million coins 4,000. Hindi ko yan sinabay-sabay. Inunti-unti ko dun sa founder namin kasi para makapag-live ako ng, di ba pag nag-live ka ng 3 hours, malaki yung makukuha mo. Umabot ako ng 18 isang oras, 18 coins. Nag-aano din ako dati, nagpapa-crown seat. Kasi nga, di ba pag ang live mo ay 3 hours, pwede ka magpa-crown seat tapos naka-live lang, naka-on, gumagana, makukuha mo pa rin yun. Yun. 3 hours akong naka-PL, nakaupo sila. Pero nung binabawian na ako ng binabawian, ayoko na. Kaya ano na lang, nakikiupo na lang ako. Sa madaling araw ko inuupo. Para paggising ko na magdudot-dot sa YouTube naman ako. Habang tulog ako, nakaupo si Popo. Wait lang, nag-comment ako kay Ren. Yung Chinese. Ang layo naman nitong pupuntahan mo, sa Macau. Malayo talaga to? Parang kanina ko pa pinapanood tong baybayin na to . Ano ba? Talagang ganito to kahaba, sis? Tama. Kanina pa talaga ako dun. Tulog na yung anak. Naka 15 minutes na ako. Ano na lang, 5 minutes. Hello, Robert Lawrence. Paano ko muna yung Chinese? Oo, puntahan mo. Masipag yun. Minsan nga napunta ako dun sa mga malalayo na kaibigan ko. Nandun, masipag yan. Pero nakakatuwa yan kasi halos 2 years ko ng kaibigan. Ganyan siya pag nagla-live ako, kahit nung hindi pa ako monetize. Halos kasabayan ko kasi yan. Kaso lang syempre siya Chinese. Mas masipag siya. Hello, Darisa. Got a song for you to download what you want to for love. Bobby. Okay, thank you. Naka-AA pa lang ang short messages. Oo. AI. Pero siya, minsan di ko rin maintindihan yan kung tunay ba hindi. Pero siya yun, parang siya dati, Navy. Parang police, di ko alam kung anong career niya. Ang hirap naman kasi makipag-usap, hindi ako nag-o-open. Gawa lang baka mamaya, Englishin ako ng Englishin, hindi ako makasagot. Mahirap na. Aba, nag-hello lang ako sa kanya.
Ganon. Tapos nanonood na ako lagi ng video niya kasi masipag talaga siya. Parang nakakahiyang hindi puntahan. Good evening, Sisi. Hello po. Ate Cecil. Thank you. First time na Ate Cecil. For the first time! Salamat ate sa pagpunta sa aking live. Pupuntahan ko ang iyong kabahayan, ang iyong mansyon. Malaki na rin pala ang bahay ni Ate Cecil. Dito ako sa The Shark or dito ako sa Dolphin. Mamimili ako. Hindi ba bawal sis ang kay Lolo YouTube? Sabi nila, pero na-monitor ko kasi, bawal talaga siya kapag totally yung upload mo ay AI. Pero kung ikaw, tapos inedit mo lang din yung mga picture mo, mga ganon, nilagyan mong damit, ganon, ganyan. Pero real na ikaw ha, kumbaga yung picture ka, tapos dinikit mo ulo mo, kumbaga dun sa iba-ibang tapos dinamitan mo. Pwede ata yun. Wag lang yung mismong parang buong AI talaga. Kasi madami ako nababalitaan tapos nakikipag-chat ako kay AI ni YouTube. Nagtatanong ako doon. May AI din si si YouTube. Pero doon lang ako sa chat, hindi ko siya ginagamit. Kahit doon sa Messenger, hindi ko rin ako gumagamit. Kasi ayoko magka-issue sa si Onin nagamit. Onin, sige ka. Wala ka dyan. Ako'y natatakot sa iyo eh. Sa bagay, minimixan mo naman. Kaso nga lang, sayang yung upload mo. Baka yung upload lang hindi ma-monetize, Pero baka i-monetize din niya. Kaso lang umihigpit kasi siya. Bawat parang linggo-linggo, may maraming pagbabago sa kanya. Kay YouTube. Dami rin ang gamit kong AI sa short video mismo. Recommend ni ni Lolo. Bakit mo kasi ilalagay dyan, di ba? Di ibig sabihin pinapagamit mo sa amin na tools. Tsaka di ba, Onin? Sa short naman, di ba, hindi naman natin makakayang makatarget ng ng million dyan eh. Pang na lang talaga sa atin yan, pang extra. Yung parang lang, pang meat. Oo. Kasi 'di ba nung tatandaan mo nung nakaraang taon, doon biglang sumabog yung mga vlogger ng Facebook. Hindi ako kasi masyadong active sa Facebook gawa ng naka-private yung account ko. Pero dapat diyan, bago pa pumutok nung nakaraang taon yung Facebook, dapat nasahod na ako diyan. Kaso lang, kasi na ako may star na, malaki na rin yung channel ko dun sa Facebook. Kaso lang, pinaribate ko kasi may reason. Yun. Nag-focus na lang ako sa YouTube. Di ba nung dumami din, pumutok na nung sumabog na madami ng vlogger sa Facebook, bigla siyang lumiit ang kita. Di ba nagre-reklamo na yung mga vlogger, ba't gano'n, lumiit na, ganyan siya.
Parang ganon din dito sa YouTube. Kasi sa sobrang dami na mabilis nang natatarget. Pero ang maganda dyan, kung talagang seryoso ka, idire-diretso mo, hapit mo. Kasi yun yung lahat ng paliwanag eh. Tinanong ko si AI ng YouTube, tinanong ko din si AI ng Facebook regarding nga dyan. Yun lang yung sinasabi niya na madami daw kasing hindi seryoso. Ganun. Katulad nun, madaming na-demonetize na channel, kahit malalaki na ang bahay. Yung katulad ng mga cartoons na ginagamitan lang nila ng kwento-kwento. Yun, mga natanggal sa... Tas meron din akong na-meet na YouTuber. Kasi simula lang niya ulit, pero syempre hinugot niya dun sa dati niyang malaking bahay eh. As in, na-demonetize din yung channel niya. Gawa nung upload din niya na AI. Anong tawag doon? Yung puppet? Puppet lang. O, tingnan mo, puppet lang O, dinemonetize niya. Laka lang. Sobrang paghihirap mo na yun. Diyos ko po. Anong mo? Music? Music o video? Sis kasi lahat naging... Ay, bawal din yun. Oo, bawal. Kung mas maganda talaga, Ate IC, maire-recommend ko sa'yo. Kahit hindi naman tayo mukhang artista, hindi naman tayo kasing galing nila, kasing talented nila, mas maganda yung natural na tayo. Yun, ganun. Yung real na ikaw, yung galing talaga sa cellphone mo, yung mga shoot mo, ganun. Kahit pa mga animals yan, or mga diyan sa labas, basta't sarili mong video. Tapos salisalita ka pa din. Bawa yun, ganito, andito tayo namamasyal, kahit hindi ka na magpakita, basta't naririnig yung voice mo. Ayaw din ni YouTube ng kumukuha ng video ng iba. Halimbawa, si Ivana Alawi, kasi sikat. Meron nga ako niyan eh. Meron ako niyan, unin. Kaso lang, sa pinakahuli-huli, meron talaga ako diyan nung bago-bago pa ako. Meron, kaso lang inedit ko ng bongga kaya hindi niya na trace nung nag-apply ako ng monetization. Kasi minute ko yung salita ni Ivana, basta pinapakita ko lang yung kaseksihan niya, ganun, kagandahan niya. Yun. Magandang din yan, Ate IC, ganito ang gawin mo ha. Kumbaga, halimbawa, di ba, nag-edit ka sa CapCut, halimbawa, nag-edit ka. Isang transfer, di nagawa na siyang movie. Pinost mo na ngayon sa YouTube. Huwag mong ipopost pa sa Facebook or sa TikTok. Pwede mo siyang i-post ulit, pero wag na yung kinonvert mo. Halimbawa, limang shoot mo ng video. Pinagsama-sama mo na yon para sa YouTube. Pag i-upload mo ulit sa Facebook, i-edit mo ulit siya pagsama-samahin mo ulit ng panibagong edit. Ganon. Tapos ganon din sa TikTok. Panibagong edit ka ulit. Wag yung pinost mo ng edit sa YouTube, pinost mo na sa Facebook, sa TikTok pa. Hindi, copyright ka mangyayari nun. Kasi siya eh. Halimbawa, kumbaga yung, basta, ganon. Di ba? Tama ba ako, Nin? Ayan. Kaloko mo kasi. Hindi ka kasi marunong unin. Nagnanakaw din ako ng video. Pero nung kauna-unahan, hindi na ngayon.
Ang ginagawa ko, ini-edit ko siya. Pinapaliit ko. Pinapaliit ko, tapos pinapalitan ko yung music, yung background. Ikaw naman kasi ata, pagka nakaw mo, kinuha mo na agad. Matitrace pa talaga yun. Gawa ng ano, may ano sila may tinitrace na, kumbaga anong tawag doon? Kumbaga password, parang ganon, meron silang pang-trace. Yung na-download galing sa FB na live, bawal din yun i-post sa YouTube. Meron yata akong isang video. Yung na-download galing sa FB na live. Anong ibig sabihin mo? Live ng ibang tao? Ate IC? May? Nag-a-ads pa pala si ano. Wait lang. Ay, dito pa rin ako kay Ate IC. Akala ko nalipat na sa ibang bahay. Pangatlo na to, Ate IC. Yung part 3, yung gala naman. Nag-live ka sa Facebook, post, in-upload mo sa YouTube. Saan ka matutulog? Wala kasi naman. Bakit? Live ko na naman. Oo, ano. Na-upload ko siya sa video mo. Delete niya siya. Ibig sabihin mawawala naman na sa Facebook. Okay lang yun. Okay lang yun. Basta't mawawala na siya. Ang hindi kasi maganda kapag kapag mag-a-apply ka na sa monetization, habang maaga pa na nagsisimula ka pa lang, agapan mo na yung mga hindi na magandang mangyayari. Kasi kawawa ka din lang kapag mag-a-apply ka na. Isa-isahin mo ulit yung mga video mo, ganun. Malilinisin mo pa ulit. Katulad ko. Hindi, 3 days lang ako, Ate IC, na monetize agad ako. Pagka-apply ko, 3 days lang inantay ko. Kasi ang ginawa ko, dun sa Facebook, kaya ako pala pinaribate yun. Yun pala naging dahilan. Kasi yung mga reels ko dun sa Facebook, naka-upload din sa YouTube ko. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko muna yung mga reels ko sa Facebook, sinave ko sa cellphone, tapos pinagsama-sama kong pinag-edit kasi ayoko siyang itapon, gawa ng memory ko yun. Pinagsama-sama ko siya, saka ko in-upload dun sa YouTube. Binura ko na siya sa Facebook. As in, binura ko. Hindi ko siya pinaribate. Pero sabi ng iba, pwede mo daw i-private. Kaso nga lang, ang hirap kasi mag-apply kay YouTube na kapag na-reject ka. Pag na-reject ka ng first apply mo, 1 month pa bago ka ulit mag-apply. Tapos pag na-reject ka ulit, 3 months ata ulit bago ka mag-apply. Tapos, ewan ko, 1 year na ata ang sunod. Nahida Food Corner Mode. Oo, kasi Ate IC nilinis ko talaga. Yung mga, hindi muna ako bago, nung malapit ko nang ma-target, mga 300 watch hour na lang ata, na gano'n. Mga 3.7, 3.5 na ako. Nagsisimula na ako maglinis. Yung mga copyright na nakalagay, naglilitawan.
Ganun pala yun. Pag malapit ka na mag-apply, naglilitawan na yung mga violation. Kaya isa-isa ko nang tinanggal yung mga copyright. Ano, hindi mo siya buburahin yung video mo. Ano siya, papalitan mo lang ng kanta. Sebong! Yeah! May hugot! Hala, namamaos na ako. Kanina pa ako nagdadaldal. May hugot! Yung iba kong short, meron siya sa copyright music ni private ko lang. Hindi, may action na pwedeng gawin doon. Ano, punta ka sa YouTube Studio, may 'di ba may nakalagay doon, action nakalagay. Palitan mo yung kanta doon sa recommend ni YouTube. Meron siyang mga nire-recommend na song doon. Kaysa burahin mo, wag mong burahin yung copyright. Palitan mo lang ng song or pwede mo ilagay mute. Pero ang ginagawa ko kasi hindi ko minu-mute, pinapalitan ko ng kanta. Sir Bong, wait lang, pupuntahan ko yung wag appeal. Pag appeal kasi, ganun pa din ang lalabas nun. Pag appeal kasi, ang kumbaga, halimbawa, kanta ko yung ano, yung kinopyright mo, nilagay mo sa video mo. Kiniklaim ko ngayon. Ngayon, nag-appeal ka lang, pwede kong i-reject yung appeal mo. Copyright pa rin siya. Experience ko kasi. Experience ko dun sa isang copyright ko. Nireject ako. Kainis. Binura ko tuloy. Binura ko na lang kasi nabuwisit ako dun sa may kanta kasi sa short video lang naman siya. Sabi ko, nag-appeal din ako, nag-message din ako dun sa mismong writer nung song. Wait lang, Sir Bong. Daldal ko kasi. Piplay ko na. Nireject ako, appeal ko lang, sinubukan ko yung appeal. Nung ano pa yun na, Ate IC, nung hindi pa ako monetize. Kasi naglalabasan na talaga yung mga violation kapag malapit ka na mag-apply. Sabi nila, yung mga veteran. Kasi na-experience din siguro nila. Hala naman, maos na ako, wala na yung boses ka. Oo, sabi ni Sir Bong, tama ba ako, Sir Bong? Diba, palitan mo na lang yung kanta, wag mong i-mute kasi sayang. Dito ako sa ano, Sir Bong, sa live mo, wala ka palang upload na video natin sa bonsai. Sa Ocean Park na ako, ano, Ate IC. Subukan ko palitan. Oo, palitan mo na lang, wag mo siyang i-mute, wag mong burahin, sayang. Kala mo naman kinukuha mo yung gamit yung song nila. Bayad naman na sila bago pa kumalat yun. Yung mga sigurista din. Short lang, sayaw-sayaw lang ako. Ang dami pa namang views nun. Doon pa naman yun sa ano, sa pinasyalan namin sa Batangas. Ano siya, malawak na garden. Daming bulaklak. Yun pa naman yung background ko. Damot. Kaya nga, ang damot nila. Ay, oo, Sir Bong. Paano? Saan ako manonood? Ibaba mo yung ano, yung main mo. Pero manonood pa rin ako dito sa bonsai. Ala, asan na tayo? Sir Bong, lapag mo nga. Hindi ko mapuntahan.
Naka-live. Ay! Naka-live din. Sa short ko, wala option. Ah, siguro kaya binura ko yung akin. Try mong pindutin, baka merong nakalagay. Kung mute mo na lang or palitan ng song pag ayaw, mute na lang. Tapos pag nag-upload ka na, Ate IC, i-check mo yung yung comment section. Kailangan laging naka-on. Tas private. Tapos aralin mo na na mag-upload na para habang umuusad ka para mabilis. May description, tas hashtag. Tapos dun sa baba, meron nakalagay dun na bago mo i-post. Additional ata yun, additional. Na, di ba yung parang ganun, paano magluto ng ginataang laing, yung ganon. Meron dun sa baba, dudugtong mo. Maliban dun sa description, di ba maglalagay ka na ng mga hashtag doon. Oh, sabi ni Sir Bong napapalitan daw. I see. Hindi ko na kasi ginawa yun. Pag mag-upload ka sa short sa YouTube, yung song na nagaling kay YouTube, di ba marami siya nire-recommenda, hindi ka makaka-copyright doon kasi bayad na ni YouTube yun. Wag lang yung nag-edit ka, nalagyan mo ng song. Kapag in-upload mo yun doon sa short, yun na yung makaka-copyright ka. Pero kapag normal lang, halimbawa, normal lang na video mo, tapos lalagay mo sa short, yung mga nire-recommend niyang song, yun ang ilagay mo. Hindi ka ika-copyright doon. Oo. Oo, kung may sarili ka. Sir Bong, paano ba gumawa nun? Turuan mo nga ako. Gusto ko rin magka-sariling song eh. Gawa ka nga tutorial nun. Sabihin mo kay Lucaret, gumawa. Ganito talaga tong live mo na pangalawa, Sir Bong. Ano siya, walang makita. Gusto na lang ako sa Bonsai Fantastic is live. Kapit lang tayo. Kabonsai. Uy, ay hugot na naman to eh. Dito na lang ako. May ads na din ah. Galing. Ano daw? Oo. Di, uso ngayon yun, sariling kanta. Wala talaga magka-copyright nun. Hindi ako marunong gumawa. Yun na kasi yung usong sa'yo ngayon. Hindi. Kapag halimbawa, andito yung tugtog sa radyo or sa cellphone na iba, tapos nagsayaw-sayaw ka. Tapos in-upload mo sa YouTube, copyright mangyayari nun. Pero kapag halimbawa, gawin mo lang siyang tugtog, tapos i-mute mo pag i-edit mo, i-mute mo. Tapos kunin mo yung song dun kay YouTube.
Kasi kasama yun sabi ni YouTube sa kontrata eh. Patas na paggamit. Yun yung bibigay niyang karapatan sa atin na pwede tayong gumamit ng song pero yung bigay niya. Yung, hindi yung mga uso meron doon sa may, diba? Wait lang. Ayan o, di ba pag pumunta ka dun sa short na yan. Pag mag-upload ka, wait lang, halimbawa, ito. Ma-exi lang. Yan. Ayan. Di ba mag-upload na ako, halimbawa. Done. Ayan o, may add song. Ito sa taas, add song. Yan, pag pinindot mo yon, yan, lalabas na yung mga song dyan. Yan, pwede mong gamitin yan. Wag lang yung video mo mismo ang may song, copyright yun. Pero pag dito ka mamimili, o, halimbawa, itong tak. Basta, dito ka lang siya mamimili. Lalabas na yung add song. Yun, pwede mong gamitin yan, Ate IC. Walang copyright yun kasi patas na paggamit yan. Sa live bot side channel ko, so no copyright. Galing. Naiinggit nga din ako, Sir Bong. May mga sarili kayong kanta, ako wala. Maggawa ka nun, Sir Bong, ng tutorial paano gumawa. Kasi 'di ba, dati bago tayo makagawa ng song, kailangan mayroon ka munang drum, may singer ka. Ngayon, pwede na ata, meron na atang silang pinag-i-editan. Hindi ko alam kung saan. Dami ko na na-mute. Yan. Yan ang aralin mo sa pag-upload, Ate IC. Kasi, lalo na ano, kasi mahirap pag lumaki ka na, madami ka nang na-upload, saka mo siya i-correct ng isa-isa. Nakakapagod yun. Huwag ka nang gumaya sa akin. Halos inaabot ako ng madaling araw, maglinis. Tas aralin mo na bago i-post, kailangan may description siya, tas dun sa baba, hashtag, ganun. Kung travel ba yun, hashtag travel, and the Philippines, etc. Ganon. Tapos dun sa baba pa nun, meron pa siyang, wait lang, paano ko ba i-demo? Ayoko naman kasing gumawa ng video nun kasi hindi naman ako tutorial. Minsan lang ako nag-upload. Ito, wait lang. Alam mo to eh. Di ba pag nandyan ka na, mag-upload ka na, kikita mo ga. Yan. Diba yan na yung video sa taas. Dito sa baba, yung see more. At description. Tapos dun sa pinakababa pa nung description, nandun. Mag-a-add. Ito pala yun. Ayun. Yung AI use tag, nasa baba pala siya. Sa Seymour, di ba? AI use tag. Pipindutin mo yon, tapos add tags. Add tags. Tapos dun na, kumbaga dito mo na isusulat yung paano magluto ng laing, ganito. Paano pumunta ng Hong Kong, ganon. Para habang tumatagal ka sa YouTube, habang lumilipas ang araw, naikakalat ka din. Pupunta ka, kumbaga, halimbawa, paano pumunta ng Hong Kong.
lalabas ka sa mga nagse-search ng paano pumunta ng Hong Kong, ganun. Ako nag-apply before, dami ko copyright, pero hindi nilinis, nag-apply ako. Approval agad. Sabi nga, Sir Bong, meron din daw na a-approve agad na kahit may copyright. Kasi parang, ano lang naman yun, parang number 1 lang naman na mistake. Kaso lang, paano kung matsambahan mong hindi ka ma-approve? O di nakakalungkot naman yun. Di mas maganda na lang. Kaya takot na takot ako. Grabe yung kaba ko eh. Nung nag-apply ako, talon-talon talaga ako nung na-approve na. 3 days lang. Kasi nilinis ko agad. Gawa ng takot ako, Sir Bong. Ayokong ma-reject ng isang buwan. Totoo, isang kulot. Eee! Sir Wilson, oo kaya? Na, paano hindi totoo? Na-experience ko talaga. Sir Wilson, good evening po. Yan. Song lang yan kasi use. Song lang yan. Oo. Sabi nga nila kahit may strike ka daw. Kaso lang, syempre, nakakatakot. Kasi baka mamaya, yung po maging dahilan para hindi ka ma-approve. Kasi meron, parang ano yan eh. Parang sa tao, Sir Bong, pag may pinag-iinitan kang tao, di syempre i-reject mo. Eh kung kursonada mo, kahit madami pa siyang violation, pasado agad. Lokoret! Sir Wilson! Play ko yung video. Tawa si Ate IC. Sir Wilson, nandyan ka pa? Magla-live ka po mamaya. Nagdadalaga na yung boses ko. Kasi namamalat na. Sir Wilson, dikit ko yung isang alagad ng batas. Hindi ko alam. Bakit? Malakas pa, malakas. Ano na daw sabi? Sabi man kasi di man maka-affect daw sa distribution video at plus pero safe ni private. Oo, sis. Mas maganda din private kaysa delete. Pero ako kasi talaga kahit din naman ikaw, 'di ba? Ngayon, halimbawa, 'di ba? Andun na yung takot mo eh. Yung amakan mo yun, naghihirap ka, kaganda puyat ka. Tapos, mare-reject lang. Oo. Wag tago. Sir Bong? Wag tago. WH mo baba yan. Ay, ganon? Pag pinrivate siya, Sir Bong, bababa din. Ibig sabihin, halimbawa, yung isang video mo, nakakuha siya ng 50 WH. Tapos pinrivate mo, mababawas din ng 50 yon, ganon. Yan ang hindi ko pa alam.
Sir Wilson, nasa bonsai ako. Bonsai journey. Mm. Mm. Ganun pala yun. Sir Wilson, magla-live ka po mamaya. Naka-isang oras na pala ako. Sabi ko 1 oras lang ako eh. Ano nangyari sa Earth? I-search ko nga pala yung ano. Ano na nga nung main mo, Sir Bonsai? Bilis ng oras. Oo nga sis. Kadadaldalan natin eh. Ano na pala oh, naka-1 oras na pala ako. Bongsi, di ba? Sir Bong? Bakit tumakbo ba ang oras? Ang bilis ng oras. Oo. Hindi na mahabol. Hindi po nakasakay. Baka naka-airplane pa yan. Hindi ko pa naranasan sumakay ng aeroplane. Mag-order pa ako sa Lazada. Ayun, Sir Bong. Ate ay silalapag ko yung main ni Sir Bong. Lapag ko, puntahan mo. Wait lang. Ayan, Sir Bong, epekto lang may hugot. Sige sis, dikitan kita. Dikit ka. Ay, dikitan mo. Itong main niya, malaki ito. 10.9K. Da, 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 da. Lalapag ko.
Sir Wilson, thank you. Mag-live ka ulit mamaya kay Sis JN. Sis IC. Si Sir Wilson, baka mamaya magla-live yung mga yan. Pumunta ka, nagpi-play yan, halos magdamag. Oo. Kaya natambay ako dyan, ang dami pating daming tilapia at saka dalag. Paano ba yun? Ayan na. Yan na, Ate IC. Nilapag ko na yung bahay ni Sir Bong. Tapos yan si Sir Wilson. Araw-araw yung nagla-live. 2 account. Dire-diretso yan kay Sir Wilson. Pag nag-live yan, dire-diretso. Daming isda tsaka dalag. Alam mo na yon. Dami. Kaya kapag naka-live ako sa kanila, ay nakatambay ako. Dut-dut. Alis. Balik na naman ako. Hanap na naman ako. Dami doon. Pag kaya mo makasampu, wag 10 ka. Pero wag 1 minute lang yung pinapanood mo kasi malalagas din yun. Kaya mapapansin mo minsan, di ba? Madagdagan siya ngayon ka dumikit. Bukas, bawas ka na. Hindi kasi sulit ang nun. Kung malimbawa mga 3 minutes yung video nila, tapusin mo na lang yun. Mas maganda yung dikit na maganda kaysa yung madalian. Pag madalian, wala din yun kinabukasan. Kaya mas magandang kahit sabihin mong medyo mabagal ka, kahit 5 ka lang araw-araw, at least 5 pa din siya sa susunod na araw, Kaysa naman nakasampu ka nga ngayon, tapos bukas naman dadalawa na lang. Ganun. Oh, yun. Na napuntahan ka na pala ni Sir Wilson. Yun. Tama yun si Sir Wilson. Ganun nga nangyayari, di ba? O, nakikita mo, no, Ate IC, no? Ngayon, baga nadagdagan ka ng 5, tas bukas bawas ka. Kasi ganun yung nangyayari. Pag pinipindot lang nila pagka-play ng video, balik na ulit sila. Hindi. Mali yun. Kasi naging ano ko rin yun, naging ugali noon. Eh, so sabi ko, bakit gano'n? Hanggang nag-search ako, napanood ko dun sa ibang mga vlogger na gano'n nga ang nangyari. Sabi ko, tunay nga, kasi na-experience ko mismo eh. Oh, yun, di ba? Ang bilis. Hayaan mo sila kasi hindi natin madidiktahan yung iba na, oy, isulit mo naman ang panood sa akin para dikit talaga tayo. Hindi tayo makakadikta ng ganun eh. Pero mas magandang gawin mo na lang yung tama kaysa gawin yung mali. Sir Wilson, mabait ako. Hindi ganun kasi. Gawa ng naiinis kasi ako noon. Gawa ng, sabi ko, bakit ganun? Bakit nawala?
Ano lang? Oo, kasi pinapatapos ko talaga video ko. Kahit sa short. Oo, ganun talaga. Kaysa madaliin, wala. Sayang lang yung effort mo, di mo. Nagpakapuyat ka, nagpakapagod ka, tas lagas din. Mas maganda na lang yung ano, as in, tapusin mo na lang. Kung hindi mo kayang tapusin yung 10 minutes nila, 5 minutes nila, pumili ka na lang ng video nila na yung kaya mo. 2 minutes, 3 minutes, ganun. Basta tatapusin mo. Sir Wilson, naka-play ka pa ha? Kahit kasi ilan lang naman kayo diyan. Hindi mo maklik. Ano siya? I-type mo na lang to. Yan. Type mo na lang yan, tapos ito yung profile, oh. Yan. Okay na, sis? Yun yung profile. Mga tropa ko yan. Ate IC. Sir Wilson, si Sis JN, buti nga sila mga partner mga yan. O, papakilala ko na sa'yo ah. Kasi, basta, ano sila, magkakatandem. Gumbaga sa artista, sa larangan ng artista, gumbaga sila yung mga tandem. Yan. Si Sir Bong, yan, si Sir Bong. Si ano siya, si Tisay. Yan, kasama niya sa live ngayon sa Bongs. Tapos ang katandem naman ni Sir Wilson, si Sis JN. Yan. Nagko-collab yung mga yan. Nagko-collab. Ako lang walang kakulab kasi hindi naman vlogger si mister ko, kaya wala akong kakulab. Tayo na lang. Palakihin mo na lang maigi yung bahay mo, mag-focus ka muna. Ay! Gusto mo bukas mag-live tayo? Join. Ay, nakaka-join ka na kaya?
Nandyan pa pala. Nakikinig pa pala. Sir Bong, pwede ba kami? Ni Sis IC, yung 300, yun di ba 300 plus siya? Pwede ba yon magtandem, yung pwede na kami mag-collab? Paano ba yon gawin? Gawa ka nga short nun, Sir Bong. Paano mo? Kasi nakita ko kanina, bago ako nag-start, tinatry ko collab. Click ko, tapos pinupuntahan ko, may invitation pa. Eh, sino ilalagay kong ini-invite kong makipag-collab sa akin? Ganun sa isip-isip ko. Tapos, binabalik ko na, ini-off ko, ayaw na niya. Eh di, inekis ko na lang ulit. Nagpanibagong fill up ako ng live. Ganun. Tumatawa sa Zerbong. Mahirap kasi pag minsan tanga-tanga eh. Alam, baka bawal yun. Yung syunga-syunga, ang hirap na syunga-syunga talaga eh. Hello, Prexy. Sis Prexy. Nabitin ako sa live mo kanina eh. Alam mo, ano nangyari kasi kanina, di ba nagchichismisan kami ni Sis Locaret. Binaba ko yung cellphone kasi may bumili. Ni pagbalik ko, tapos na pala. Tawang-tawa na lang ako, nagko-comment pa ako doon, wala na palang tao. Wag monetize ka. Ah? Ano, Sir Bong? Live together, nakalagay. Tapos, ano ilalagay ko dun sa... May pipilapan pa dun eh. Sino ilalagay ko dun? Pag pinindot ko ba yon, lalabas na kung sino yung gusto kong ilagay, ganun. Ang hirap naman kasi nun, hindi ko pa kasi na-try. Sis Prexy. Wait lang. Nood na lang ako ng video mo, sis. Send sa message invitation. Tapos, pag kinilik yun, mapupunta na siya doon. Wala. Ninja mo to, Ate Prexy. Ninja mo pala to.
Pero 500 na din, ang galing, oh. Hala, hindi ko- Add ko siya sa GC natin? Sir Bonsai. Add ko siya sa GC natin? Yay! Thank you. Salamat. Ate IC, anong pangalan mo sa Facebook? I-add kita dun sa GC namin. Balay mo, matulungan ka namin ng, sagad. Oo, dali na. Anong Facebook mo? Wait lang, search ko. Facebook. Kaso mamaya na kita may add, isa-search muna kita dito kasi naka-live yung cellphone ko. Anong pangalan? Pati yung sis na i-type ko pa. Syunga-syunga talaga. Saan dito? Yung 2.6K followers, Iloilo City, Philippines. Hello po. Good evening. Saan doon? IC Libs 2.6. Tingnan ko nga kung ikaw, Ere. Oh, ikaw nga. Mamaya doon sa cellphone ko, i-message kita. Ang hirap naman, hindi ko masundan yung sinasabi niya sa Wilson. Subukan natin bukas. Hello, Ate Bisaya Vlog. Good evening. Nagpangkita ulit tayo. Nung nakarakaraan, nakikita kita dun sa kumbaga, nangangapit bahay ako, nakikita doon. Nakikita mo rin ako, no? Sigurado yon. Tinitingnan ko nga, sabi ko, si Ate Bisaya Vlog ba ito? Nagpalit ka ng ate? Ng profile, no? Oo nga, ita-chat ko nga sa iyo, Sir Bong. Hindi ko talaga masundan paano mag-add doon. Bukas, pag-aaralan namin ni IC kung paano mag-add sa live. Paano mag-collab. Hindi ko talaga masundan. Parang nabablank ko yung isip ko kung paano saan ilalagay doon. Mas maganda kasi kapag yung may tutorial kung paano. Nagpalit ka nga, Ate Bisaya. Sabi ko, nag-iba ang profile ni Ate Bisaya Vlog.
Tinitignan ko pa nung nakaraan ah. Hindi, mapag-aaralan natin yan, Ate IC. Lahat naman ni dumaan sa walang alam o katulad natin wala tayong alam o di aaralin natin bukas. Ano oras ka ba available bukas? Live together. Oh, parang ganun na din. Live together again. Dun sa TikTok ata, yun Sir Bong, yung collab. Parang dun ko nababasa yun eh. Ang tawag naman sa YouTube, Live Together. We together again. Sa SY ang kulba. Naka-play na Ate Bisaya vlog, kaso nag-a-ads pa siya. Kay Sir Wilson, ganun din. Bukas, siguro 7 or 8. Pero aaralin muna natin kung paano mag-collab. Hindi ka pa ba makakapag-live? Ako na lang pupunta sa'yo. Parang nag-uusap sa kanto. Pwede naman nata yun kahit pa isa-isa lang ang nakaharap. Halimbawa, pag ako, kumbaga, dalawa tayo. Kung ako yung hindi busy, di ako ang haharap, pero nandun ka sa isang side. Tas kung ako naman yung jijingle, di ikaw naman yung harap. Parang ganun na tayo. Oo, kaya nga tinatanong ko kung anong oras ka pwede. Check ko nga yan kay kay Sir Bong. Kung nakikita yung yung pala yung nakikita. Live together. Pag pinindot ko, ay, Sir Bang, nandyan ka pa. Hindi ko pa kasi na-experience yon sis IC, mag-live ng may kasama. Kahit dun sa TikTok, hindi ko pa sa TikTok hindi ko pa rin nasubukan, pero na-try kong makiupo sa iba. Ganun. Pero naka-off cam. Tama yung live nyo ni Locaret. Pag pinindot ko si Locaret, hindi nalabas. Like lang.
Pwede bang heart? Baka magalit ng like niya. Pag pinipindot ko yung isang side, hindi katulad kasi sa TikTok, di ba? Nalabas yung pangalan agad pag pinipindot mo sa tapat. Dito hindi, nalalike lang si Lucaret. Paturo nga ako mamaya kay Lucaret. Baka si Lucaret nga yan. Lucaret! Sis Icy, bye-bye. Pero dito ko lang yung ano mo. Yung video mo. Gusto ko na mag-end, sis. Aaralin ko kung paano yung ano, pag-vlog. Malay mo bukas, imbitahan kita, tapos kahit silent mo lang. Pag naka-join ka, magto 2 hours o 3 hours ako. Sir Bonsai, Lucaret. Nadikitan mo na si Ate Icy si ano? Si Sir Wilson, okay ka na, nakadikit ka na. Kay Sir Bongsi, yung Bongsi, yung naka-live kanina. To Bonsai, isang ano to, group pang isa. Yan, dikitan mo, babalikan ka ng mga yan. Tapos si Sir Wilson, mamaya baka mag-start yun ng live ng alas 10. Nagpi-play talaga yung mga yun magdamag. Mag ano ka doon, maglambat. Maraming malalambat doon. Hindi ka napunta doon pag nagla-live siya. Yan, magandang puntahan yan. Tapos pagkatapos mo magtambay, maglambat, saka ka mag-ibang, magbahay-bahay, ganun. Talagang sakripisyo. Ang daming ads ni Ate Bisaya. Ay. Oo. Hindi, lang, dalaw-dalaw ka lang, pakita. Pakita ka, tapos alis ulit, pakita ulit, alis. Gabi din yung live niya. Parehas lang Ikaw, araw? Araw ka nagla-live? Oo. Para makatambay ako. Anong oras ka nagla-live? Itambay ko yung isang cellphone.
Bukas na pala yung premiere ko. Uy, nood kayo ah. 8:00. First time ko mag-premiere. Kasi mahaba yung video. Hindi ko siya makat. Sayang yung ride namin kung i-delete ko lang yung ibang part. Si Sneaky! Sa Hong Kong nga, Lucaret. First time ko mag-premiere bukas. Baka naman. Paabang-abang. 8:00 bukas ng umaga. Da-da-da. Da-da-da. Nakatambay ako kay Sir Bongsi. Thank you, sis. Oo, bukas magpe-premiere, ha? First time. Kinakabahan nga ako. Hindi ko kasi alam paano. Basta sabi nila, pag oras na daw ng premiere mo, kailangan nandoon ka. Parang siya, sabi ni AI sa YouTube, parang pinagsama siyang long form video at live. Pagkatapos na ng premiere, mapopost na siya as a long form video. Pero pag ongoing, parang live siya. Ay, 2 hours ko na pala. Oo. Ang magiging lang ata nun, mag-chat ka lang makakapag-response. Ewan ko kung may din doon, voice over, parang meron din ata. 1 hour, halos 1 hour yun. 55 ata yun. O, di maganda, parang rin ako nag-live bukas. Nakibinyag kasi kami. Yung daan, yung pagra-rides namin. Ayoko namang itapon. Pinaghirapan ko yun dun sa dun sa habang nagda-drive kasi ako, nakalagay doon sa harap. Ang hirap kayo mag-drive ng may cellphone sa harap, mamaya nalaglag, ganun. Takot ka kaya. Sila na lang nag-usap. Nakakatuwa. Tapos, ang dami ko kaya palang nung naglilinis ako ng mga video, doon ko nakita yung mga mali ko sa pag-upload. Hindi mo pwedeng iset pala, hindi pala basta-basta rin nagsiset ka ng date. Malay ko bang nakaset ang mga date nun? Alam mo bang yung mga luma ko pang mga video noon, nakaset pa siya ng date na 2 years ago na ata. Tapos nakaset pa siya. Sabi ko, to expired na. Sis Melinda. Lang sis, punta ako sa
Hindi nakatulog. Napagod ka na, sis. Wala ka ba naman tigil eh? Parang katulad ko din ikaw. Alaga, yung idlip mo, yun lang yung pahinga mo. My God. Play ako ulit, sis Mel. Kiti-kiti. Tapos, kay Sir Wilson. Nag-a-ads ka pa, sis Mel. Sis Mel, naka-play ka pa. Tapos si IC, i-play ko pa din hanggang mamaya. Tapos, naka 2 hours na ako sis. Magla-log out na ako. Pero tapusin ko tong video mo sis Mel. Ang napili ko ay yung unang ligo sa dagat. Cellphone ng anak ko. Hindi ko cellphone. Kasi kung yung main account ko, napanood ko na to sis Mel. Diba? Nakaraan pa ako may comment doon. Bye-bye, Ate IC. Ipi-play ko lang din po doon. Dito. Yung mamaya. Oo, sis, kulang sa tulog. Laging ganun. Kasi syempre may baby ka pa, may mag-aasikaso, kaliwat kanan, gawaing bahay, diba? Parang katulad ko din ikaw. Ito lang, pahinga ko. Pero yung titiklopin ko nandiyan sa katabi ko, hindi nyo lang nakikita. Di ba? Inuna pa yung pagla-live pag-YouTube kaysa yung tiklopin. Pwede bang naman, magpahinga kahit konti lang? Konting oras lang, minutes lang. Sis IC, Sis Mel, thank you. Bisaya Vlog, Sir Wilson, Bonsai, Sir Bongsi, Locaret, Tisay, Sis Karen, thank you sa inyo. Salamat, bukas ulit. May premiere ako bukas ha, 8 a.m. Kita-kits bukas sa premiere ko. Thank you na po agad. Sir Bonsai. Bye-bye.